tanghali. Basta po ba yung ano dito? Daan po dito pa dyan sa ano Akyat. Doon sa banda doon, sir. tapos po. May babayaran pa po ba doon? Wala po. Wala na Akyat po. Sige, salamat po na. Dito siguro yan. Diyan, diretso na lang. Diretso. Sir, saan po ba yung ano dito? Yung paano po dito sa bundok? Apo. Ay, dyan na po ba? First time niyo lang po ba? Dyan na. Bata. Nasa lang kami po. Ayun na. Ayun na. Ang hirap na ito ah. Parang ang hirap na ito mamaya pababa. Saan tayo? Ayun o. Welcome to ano. Sa ano bang bundok to? Numbers yan? Ayun. Numbers yan. Mag-mountain hiking naman tayo ngayon. Ay, grabe. Ay, ang ganda. Ay. First time kong mag-mountain hiking ng ganito ah. Ayun o, tingnan nyo guys sa ano, sa baba. Ah! Nihingal na ako. Gusto mo to ah. Sige. Ah! Ganda oh. Oh. Ay! Kaya natin to. Kaya na. Kaya tayo na. Kaya naka-helmet ka pa. Hindi na daanan namin. Wala pa kami sa tuktok. Pagod na ako. Tingnan nyo yung view. Oh. Malapit na tayo. Ay. Nangangakoy daw sila dito. First time kong umakyat ng ganito. Ay. Mayroon pagkakulan no. Ano? Diretso lang daw. Ano? Dire-diretso gulong? Dali, uy. Mabon ba? Oo. Huwag lang umulan na malakas, baka hindi tayo. Grabe. Grabe trekking to. Kaya mo? Kaya. Ako pa tinanong mo. Hindi na gano kasi ako sa ano. Ay. Kunti na lang. Kaya mo? Akin yung helmet. Oh. Ay. Huwag yan. Pero kaya. Okay na, okay na. Sige. Ha? O nga pala, napansin ko dito sa ano, dito sa bundok na to, ang daming ano, may mga rebulto. Ay, maliliit. Sanay na sanay itong batang to. Parang dito lang pwede na eh. Kaso, sabi niya doon pa daw. Ayun guys, kapagod. Buti na lang yung bata may kasama. Buti na lang may tour guide kami yung bata. Ayan para dito. Ayun guys, may pinakataas. Ay, hindi pa pala. Meron pa. Ayan o. Kaya akit tayo ulit. Saan pa? Saan yung bata? Lasaya. Dito na? Ah. Makit ka rin ba dyan? Minsan po pag kasama ko. Ah. Kasama ko sa papa ko. Ayun, shoutout dito sa batang to. Oh. Ano pangalan mo nun? Kiyan. Ha? Kiyan. Tour guide namin dito sa ano. Numbers yan pala, numbers yan. Makit ka pa sa dulo?
Andun daw kasi yung view sa pinakataas. So, akit. Ano, nakapalang? Para hindi ko matulas. Mountain climber namin. Taga-bundok talaga. Parang ang hirap. Ayun. Nakakit din kami dito sa tuktok. Hindi naman masyadong tuktok, pero okay na rin. Sabi mo yun, Ayan, no? TikTok ko. Yun yung pinakatok. Actually, yun yung pinakatuktok. Pero hindi na ako akit dun. Hindi na ako akit dun. Dito na lang kami. Okay na dito. Ayan, oh. Tingnan nyo yung view, oh. Ang ganda. Mambubunga mo tayo sa lumagi ay. Ay, daming bunga oh. Sampalo. Ayun, okay na to. Basta nakakit na kami, bababa na kami. So, napakataas guys. Ang ganda na. Ang ganda ng ng view. Ngayon ko lang yung first time ko. Ngayon namin experience lang mamundok. Yung talagang maakit ka talaga ng bundok. Ayun, oh. Ayun, shoutout ulit dito sa batang to. Ayan, kay, ano pangalan mo ulit? Kian. Kay Kian. At sinamahan niya tayo dito sa, siya yung naging tour guide natin. So, first time kong umakyat ng ganito at basang-basa na ako ng pawis, pati yung kasama ko. Yung bata parang hindi man lang napawisan. Ayun, tingnan nyo, bangin. Ito pala, dito na lang tayo. Oh, dito nga sila na. Halika, dito tayo. Oh. May patag pala rito, ayan oh. Tambay muna kami dito. Dito nga pala sila. Ayan, dito nga. Wala lang view. Pero kung mapuputol to, may view. Sino? Pero totoo daw. Diyan daw. Bumuka daw yan, tapos nilamon. Ano bumubuka? Yung bato. Bumubuka daw yan? May paugis sa mga yan. Sabi-sabi daw. Halika na. Kaya naman na tayo. Pakainin mo yung bata, bigyan mo na isang soft drink sa kanya. Halika na, dito tayo. Ayun guys, nga pala, may istorya pala to. Itong bata, alam niyo yung istorya. Ano istorya na ito? Itong bundok na to? Yun po sa babae. Oo. Nilamon po na. Nilamon yung babae? May diyan daw sa taas kasi may parang bunganga. Ito. Pabo. Tapos, paano nangyari? Sabi po nila, yung may umakya po na yung isa lang na magkasama yung Mag-isa. Iwasang kasama. Umakya po po sila. Hindi ko alam bakit nagambalan na. Oo. O sabi nila may time daw na siguro pag bumubuka tapos pag may taong na taon tapos biglang tumitiklop. Yan, may istorya to. Tapos ano pa ba yung ito? Yung may ano pa ba to? Dalawa daw to, mag-asawa. Dalawang mag-asawa. Tapos siguro nag-away, nag-iwalay. Tapos na isa. Di ba may nadaanan po kayo isang bundok doon? Yung parang puto. Yung isa po nandun, yung isa po nandun. Pero yung isa walang daanan. Ayun, kasi may mga ano kasi kami nakita dito. May nakita kasi kami mga dito yung mga rebulto ng yung ano tawag to yung mga cross. Santo. Mga santo. Bawat kada akit ka dito may makikita kang maliit na santo. Tapos Nilagay lang po nila yun. nilagay lang nila yun, no? Yung nilagay lang sabi ng bata. Tapos ayun na basta kada may mga kada akit mo meron kang makikita na mga maliit na hindi naman ganoon kalayo yung distansya ng mga bawat rebulto na maliliit. Nilagay ng mga tao dito. Ayun guys, bababa na kami. At ayun, namasyal lang kami saglit, sumaglit lang kami dito sa Numbersyan. Numbersyan, no? Ayun. Tapos ito nga pala yung sinasabi ko sa inyo ulit yung mga cross na pinaglalagay dito. Tapos meron pa yung isa, alam ko meron pa yung isa dito, tatlo to eh. Asan pa yung isa? Ayun, dito. Yan, pababa naman. Ay. Ganda ng view. Ito na yung view pa habang pababa kami. Ha? Yung view, pababa.
Mahirap yung ano. Ay, thank you po. Sabi oh. Oh, diba? No, imong nakayos ng dagdagan. No, may balpalag na. Yung maning. Ay, lakad pinakta. Anong nawa? Oh, may ano pala dito, may watawat ng Pilipinas. Oh, kaso, punit. Ayun oh. Yan. Daanan. Papunta sa ano? Matal po yun. Yung? Ito, oh, parang may hagdanan pa siya oh. May hagdanan to. Oh, tapos kasi nga daw simbahan to dati. Ayan, may Baka gumba yung simbahan na tapos nasunog, ano? Oh, ayan oh. Ang taas. Ayan oh, guys, oh, mga kaprobinsya, oh, tingnan nyo, may hagdanan dati. Dati pa lang may ano dito, may simbahan. Kung papansinin nyo yun, oh, may hagdanan papaakyat. May screenshot ka ba dyan ng ano mo? Yung YouTube na profile? Wala. Ay, Ayan oh. dyan to, mambabanyi, ya, bibig. Igulog ako man na. Inuwala yung load mo, sige, ikin Ayan oh. May hagdanan pa pala dito dati, kaso sira-sira na yun. Yung pinakita ko sa inyo kanina sa video. Ayan. Uwi na tayo. Ayan, nandito na kami, nakababa na kami. So, yan yung inakit namin kanina. Ayan. Ayan. Shoutout kila ate. Tsaka kila kuya. Yung nanay tatay nila, yung batang kasama namin. Ayan. Ni kuya. Sila yung ano. Ayun, kaya baka may gusto kayong ano, batiin. Ayan. Batiin nyo na, dali na. Si Kian. May video yan si Kian. Yabati ko pala yung mga ninong kanina ko, sabi mo. Oo. Merry Christmas, come on. Sigawan mo ha. Sabi mo wala pa kayong binibigay sa akin ha. Bayain eh. Ayan. Ay, kila ate. May bata. Kinanay. Ayan, thank you sa kanila ulit eh. Kila nanay. Tsaka kay ate. Ayan. Sila yung mga residente dito. Sa anong lugar to te? Ninoy Aguilar? Karanglaan. Ayan. May numbers yan, kamo. Numbers yan. Yung bundok dito na, nakit namin. First time ko mag mountain hiking dito. So, yun guys, and dito ko napuputulin yung video ko. So, ayun, shoutout ulit sa kanila dun sa mga residente dito. At ayun, nakakit kami dun sa ito tinatawag ng bundok sa numbers yan. So guys, ayun lang yung update natin. So, thank you nga pala, nasa 442 subscribers na tayo. And thank you, please like, comment, share, and subscribe. And kung nagustuhan nyo itong video na to, and syempre click mo na rin yung notification bell para naman updated doon sa bagong video and vlog na i-upload ko. So guys, see you on my next vlog. Bye bye and God bless.